may isang kaibigan. Sabi niya sa amin kanina, ito ang mga yan ng Japan. Sabi ko, masaya rin ito dito. Ha? Kasi samahan mo ako sa mga pinagalaan ko sa buhay. Pero, Kaya talaga. hindi ko mismo nagsabi. Love is staying. Pareho? Because you never chase your dreams. That's all you need to feel. Ito, Daddy. And if that means letting you go, just believe you. Tatanggapin ko. Hindi ako. Sabi mo pag nalabas ka ba? Kahit na nagawin mo. But I want you to chase your dreams. Actually, din, bago ko pa dumating dito, pag-desisyon na ako. Tamang si Daddy.